Itayo mo na ba ang Christmas tree? Nangunggalo ka na ba sa mga marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahot? Hello and welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you how to play Maligayang Pasko by Siakol on a ukulele. So ito po yung request ni Miss Wendy Constantino. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So ang first na chord dito sa intro ay C. So strum nyo lang once. Then after nyan ay dito kayo sa 5th fret, A na string, then 7th fret, then 8th fret, so alternate lang yung 8th fret at 7th fret. Okay. Then after nito ay G. Down, up, down, up, down. Okay. Again. Then sa verse ay C, A minor, D minor, then G. Then ang strumming nito ay down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Itayo mo na ba ang Christmas tree? Nangunggalo ka na ba sa mga marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahot? Then sa refrain ay E, then A minor 3 times, then after nyan ay D minor at G. Then same lang ang strumming pattern. At sa pagkakataong ito kami namang mabati, sana'y maibigan nyo ang mga kanta kong maaari. Mapahinga na muna at sumanda ng sadali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Then after ng refrain ay chorus. So chorus ay C, A minor, D minor at G. So parehas lang ng verse. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Naibili ka na ba ng damit na bago? Magaginaldo ka na ba sa ninyo at ninang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay kasalog kang pamilya? At sa pagkakataong ito kami na mga awit, huwag kong matutunan yung mga batang paslit. Itigil mo na ang laro at sa amin ay lumapit. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. So yan ang kantang Maligayang Pasko by Siakol. So salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.